Magandang araw po sa ating lahat. So dito po sa video na ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo gagawa ng widgets gamit ang bookwidgets.com. Okay, so itatype lang po natin yung bookwidgets.com sa ating website at eto po yung magpapakita. So kung wala pa po kayong account, iklik lamang po yung button na start for free. Okay, at gamit lamang po yung email ninyo, pwede na po kayong mag-sign up. So, meron po tayong 60 days or 2 months for free dito sa book widgets. So, ako po, meron na po akong account dati. So, kailangan ko lang mag in. So, makikita natin dito sa ating dashboard, ikiklik po natin yung create widgets. Nandyan po yung mga halimbawa ng mga widgets na pwede natin gawin. So, pwede po yung mga bingo card, quiz, puzzle, pair matching, crossword. At kung i-scroll down nyo pa po, marami pa po kayong makikita ng mga widgets na pwede nyo gawin, which is appropriate po dun sa activity na gusto ninyo. So, dito po sa demo na to ay gagawa po tayo ng jigsaw puzzle. So, maglo-loading po siya. Makikita nyo po dyan mamaya yung mga settings. So, dito po sa general, ilalagay nyo po yung title na gusto ninyo. So, ilalagay ko po dito ay layers of the world. And then, i-click ko na po yung select image para maglagay po ng image sa puzzle na gagawin nila. So, pwede po tayong pumili dun sa mga image na dati nang nakasave sa ating computer. Or pwede rin naman po mag-search tayo sa Google. Hanapin nyo lang po yung image na gusto ninyong ilagay. Then, i-click nyo po siya. Tapos, yung open. Ayan. Mag, papakita po ng uploading dyan sa screen ninyo. At dito po, sa settings pa rin, pwede natin pong i-edit yung horizontal pieces, vertical pieces. Yan. So, dito po, gagawin ko po siyang 4 sa horizontal and 4 sa vertical. At sa reward word naman po, pwede rin natin siyang i-edit. Like, yung congratulations, pwede natin palitan ng you did it or great job, mga ganyan po. Or pwede rin namang as is na lang. Pwede rin naman yung magdagdag tayo ng audio. Yan po. Then, merong show hint. So, nasa atin po kung gusto nating maglagay or hindi. Then, sa save and restore answers naman, pwede natin siyang iset sa no. Sa iba namang parts po ng setting, like sa localization, pwedeng hindi na po natin ito galawin and then sa design pwede tayong maglagay ng cover image so select image lang po then punta po tayo sa choose image para po pipili tayo kung ano yung ilalagay natin na cover doon po sa jigsaw puzzle natin Again, kung wala po yung gusto nating image sa file natin sa computer, pwede rin po tayong mag-search ulit sa internet. Okay, so pag nahanap po natin yung gusto nating ilagay, i-click nang po natin yung file and then yung open. Again, mag upload po siya. Tapos, magpapakita na po doon yung sinelect natin na file. Ayan po. So, pwede po natin siyang i-preview para makita po natin yung itsura ng ginawa natin na puzzle. Ayan. So, nagkalat na po yung mga pieces ng jigsaw puzzle natin. Ganyan din po yung makikita ng bata kapag inopen niya po yung widget natin. Para po i-download yung file natin, i-click yung wheel icon and download. Magpapakita po dun sa baba ng computer natin na Nagda-download na po yung widget natin. So, ang file po niyan ay zip file. I-click lang po natin yung "arrow up and show folder" para makita po natin kung saan na-download yung ating widget. Kapag naman po gusto nating i-share, i-click lang po yung "share" and then hintayin na magpakita yung link. Naglo-loading po siya. So, hintayin lang po natin. Ayan. So, nandyan na po naka-highlight yung link na pwede nating isend sa mga kakilala natin or sa mga estudyante natin most especially. Or kung gusto nating i-share sa mga co-teachers natin para magamit din nila, pwede po. And then, ayan po. Pwede mo rin siyang i-close para makita mo kung ano na or nasaan na, ilan na yung mga nagawa mong mga widgets. Then, meron po dito sa dulong part yung show. So, nandyan po, i-click nyo po yung arrow down. Ma nandun po yung mga actions na pwede natin gawin dun sa mga widgets natin. Yan. So, Ayan po. Sino ko po, pre-review ko ulit yung widget na natapos ko. And then again, ganyan. Naka-disarrange pa rin po yung mga pieces ng puzzle. Ayan. So, ready na po kayong gumawa ng sarili ninyong widget. I-click lang po ulit yung create new widget. At ililid niya po ulit kayo doon sa mga choices ng widgets na pwede ninyong gawin. I-explore lang po natin yung mga iba pang widgets na pwede nating gawin. Sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po!